Hello guys, welcome to my YouTube channel. It's me Jeff again. Today magtuturo tayo ng panibagong tutorial on how to recover deleted message on Facebook Messenger. So, sa lahat ng nagtatanong kung paano ba nila i-recover, no? So, ito na yung sagot guys. Huwag na kayong ma-worried kung gusto nyo malaman yung mga previous conversation ng inyong asawa or jowa or boyfriend and girlfriend. So, ito na yung ating tutorial guys. So, let's start. Umpisa natin. Punta muna tayo sa Facebook apps. Ngayon, pipindutin natin yung tatlong go ahead sa right. Hanapin natin yung settings and privacy. Ngayon guys, punta natin yung settings. Tapos, scroll down lang at hanapin yung download your information. So, ayan guys. Kung napapansin nyo, meron siyang nakalagay deselect all. So, pipindutin lang natin yung deselect all. Ngayon, mawawala yung mga highlight. So, check natin yung messages lang. So, ito lang guys. Tapos, scroll down na. Dito guys, hahanapin natin yung date range. So, meron nakalagay dito, all of my data. So, date range lang guys. Para dito, pipili tayo kung ano yung mga araw na i-recover natin. Halimbawa guys, may mga na-delete na message. So, i-recover din natin. So, pipili tayo. Pipindutin lang natin itong date range. Ayan. So, agad-agad guys, pwede ka na mag-recover kung anong araw gusto mong i-recover yung mga message. Actually guys, para hindi masyado matagal o malaki yung pagda-download. So, halimbawa kahapon na message, gusto ko lang i-recover siya. So, set lang natin sa 10 kasi June 11 today guys. So, kahapon in previous. So, yesterday, ito, 10. So, ngayon guys, meron na akong date range kung ano yung aking gustong kunin or i-retrieve ng mga message. So, kung makikita nyo, merong HTML. Hi. So, okay na yun guys. Huwag nyo nang galawin. So, create file tayo. Ayun guys. So, waiting tayo sa pagda-download. Kasi dina-download niya na, pinaprocess. Nire-retrieve niya na yung mga previous o yesterday na mga messages. So, ngayon guys, titignan natin yung ating inbox para maipakita ko sa inyo kung ano-ano lang yung mga message na meron ako. Para makita natin mamaya doon sa inbox na nire-retrieve natin yung mga message na na-delete na. So kung napapansin nyo guys, wala siyang mga message doon sa groups. Actually meron akong mga groups pero nag-leave ako, napakarami. Mamaya titignan natin sa message ng retrieval kung meron talagang naibalik no, na mga message in previous in my group. Kasi napakarami ko talagang group na nag-leave ako previously lang para malaman natin talaga kung epektibo. So ito guys, titignan na natin mamaya. So still pending pa rin siya. So waiting lang tayo, no? So ayan na guys, no? Ayan na pala, your Facebook information file is ready to download. I-check na natin. So ayan na guys, pwede na siyang ma-download. So ngayon guys, i-download na lang natin, pindutin. So ayan na. Ayan. So download. Ayan na guys, nagda-download na siya. Ayan. Hintayin na lang natin na ma-download. Tapos titignan natin ngayon yung na-retrieve niya na mga message na na-delete. So guys, kapag ito, papasok lang naman siya dito sa zip. Actually, meron akong sinubukan nung kanina ito. Pero titignan natin itong dinownload natin, no? Para update siya. So antayin lang natin matapos yung pagda-download sa cellphone. Ito guys, i-check na natin yung ating files, no? So punta tayo sa zip. Actually dito pumapasok, i-unzip natin. So ito na guys, pumasok na yung 141 MB na dinownload natin, no? Ngayon guys, i-extract na lang natin. Kapag ka in-extract nyo na guys, no, punta muna tayo sa Play Store kasi meron tayong i-download na isang apps para ma-proceed na talaga at makita na natin yung mga na-retrieve natin ng mga message na na-delete. So punta tayo sa Play Store. Actually guys, meron tayong i-download. Ito nga yung Zycarver
So, kailangan mag-download kayo guys, tapos kapag ka na-download nyo na, i-open nyo lang para yung in-extract natin, yung mga na-retrieve na mga message doon papasok. So, open nyo lang guys yung Zarchiver, tapos ito yung environment nya, tapos punta kayo sa download, tapos kapag ka nandun na kayo sa download, hanapin nyo yung na-extract kanina. So, ito na nga yung dalawa guys, no? So, ngayon, itatry na natin buksan kung talagang na-retrieve yung mga message. So, pindutin lang natin, tapos pindutin yung view, tapos punta sa message, and then inbox. So ngayon guys, nakita nyo yung ito, yung mga message ko. So ito na yung mga message na dinelete ko, lalo na yung sinabi ko sa inyo na meron akong group na nilive. Ito na yun guys, no? Itong new YouTube. Yan. Ngayon guys, kapag titignan nyo yung message, buksan nyo lang, pindutin, tapos punta sa message, then open. So ito na nga guys. Ngayon, kapag in-open nyo, hingian kayo ng option, merong ito talaga yung importante guys, na meron kayong HTML viewers. Kasi itong cellphone ko, Android, meron siyang built-in HTML viewers. So kung HTML viewers meron kayo, walang problema. Kung wala naman, so meron namang HTML viewers na nada-download sa Play Store. So pindutin natin yung HTML viewers para makita na natin yung message. So ito na nga yung previous namin na conversation guys, no? Nakikita na. So sample natin yung iba. So halimbawa ito guys, no? Yung mga message na ito, open lang natin, and then HTML viewer. So ito na yung mga message namin in previous guys, na ito dinelete ko na din. So nakikita lahat, no, ng mga conversation namin. So ngayon guys, yun lang ang napakagandang tutorial ngayon na talagang natutunan nyo kung paano mag-retrieve ng message, no? So hindi na kayo mahirapan na ungkatin yung mga message na mga previous ng partner nyo, no? Kung gusto nyo tignan yung mga talagang message o talagang nagdududa kayo. So guys, ganun lang kadali guys. Sana naintindihan nyo. Mag-comment below kayo kung hindi nyo naintindihan para maituro ko, at lalo na sa mga bago mag-subscribe na sa YouTube ko, no? Click na lang ng bell button guys para ma-update pa kayo sa mga upcoming video ko. Hanggang dito na lang guys. Salamat!